Magandang araw. Ako si Teacher Analiza, ang inyong guro sa Araling Panlipunan anim. Samahan niyo akong tuklasin at pag-aralan ang mga pangyayari at kasaysayan ng ating bansa, ang Pilipinas ang ating aralin para sa ikapitong linggo ay mga kontribusyon ng mga ilang natatanging Pilipinong nakipaglaban sa kalayaan. Ang nakapaloob sa Most Essential Learning Competency na nabibigyang halaga ang mga kontribusyon ng mga natatanging Pilipinong nakipaglaban para sa kalayaan. Na may mga layuning? Una, natutukoy kung sino ang mga natatanging Pilipinong nakapagbigay ng malaking kontribusyon sa kalayaan ng ating bansa. Pangalawa, naiisa-isa ang mga kontribusyon kanilang naiambag sa ating kasarinlan. At ikatlo, nabibigyang halaga ang mga natatanging kontribusyon ng mga natatanging Pilipino na nakipaglaban sa kalayaan ng ating bansa. Ngayon naman ay maghanda ng panulat at papel para sa ating balik-aral. Panuto, piliin ang tamang sagot sa bawat bilang. Nang tanong, ang mga Moro sa Mindanao at Sulu ay hindi sumali sa digmaan. Nakipagkasundo sa mga Amerikano ang Sultan ng Hulo at lumagda sa kasunduan na tinawag na Blank, Kasunduan sa Paris o Kasunduan Bates. Kalawang tanong. Siya ang tinaguriang bayani ng Pasong Tirad. General Antonio Luna o General Gregorio Del Pilar. Katlong bilang, siya ang sundalong Amerikano na unang nagpapotok ng baril na naghudyat sa digmaang Pilipino-Amerikano. William Howard Taft o William Grayson. Ikaapat na tanong, kasunduan nagbibigay karapatan sa Amerika sa Mindanao? Kasunduan sa Paris o kasunduan ang Bates? At ikalimang bilang, bayan sa Samar na halos maubos ang populasyon dahil sa paghihiganti ng mga Amerikano, balangiga o palanan? Ngayon naman ay ating kilalanin ang ilan sa mga Pilipinong nakipaglaban para sa ating kalayaan. Makikita sa larawan si General Emilio Aguinaldo, nakidigma sa himagsikan laban sa Espanya noong 1896 hanggang 1898 at sa mga Amerikano noong 1898. Siya ang unang pangulo ng unang republika ng Pilipinas. Binansag ang General Myong na nagpahayag ng kalayaan ng bansa laban sa Espanya. Sa kanyang tahanan, unang iwinagayway ang unang watawat ng Pilipinas sa Cavite Viejo, ngayon ay Kawit Cavite. Miembro ng katipunan bilang tenyente at pagtagal ay naging general. Ang sumunod naman ay si Andres Bonifacio, siya ang nagtatag at supremo ng katipunan na nagpayabong at nagpasidhi sa damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino para lumaya sa pang-aapi ng mga Espanyol. Naging kasapi din siya ng Laliga Filipina na itinatag ni Jose Rizal. Siya ang simbolo ng katatagan at pag-asa na humubog sa maraming Pilipino na ipaglaban ang kanilang mga karapatan bilang tao. Ang nasa larawan naman ay si General Antonio Luna. Nakipaglaban sa himagsikan laban sa Espanya, Commander-in-Chief sa panahon ng pamumuno ni Aguinaldo. Pinangunahan din niya ang pakikidigma laban sa mga Amerikano, pinakamagaling na general sa panahon ng revolusyonaryong Pilipino, miyembro ng La Solidaridad noong panahon ng propaganda. Itinatag niya ang akademya militar na nagsanay sa mga opisyal ng rebolusyon upang lalong maging mahusay na lider. Sumuong siya sa mahigpit na labanan sa Laloma kaya binansagang siya The Fiery General. Siya naman si Melchora Aquino, tinaguri ang Tandang Sora. Dahil 84 na taong gulang na noong sumiklab ang himagsikang 1896 na pinamunuan ni Andres Bonifacio. Inalagaan, kinupkop at pinakain ang mga katipunero na pinamumunuan ni Bonifacio noon. Tinanggihan din niya ang ibinibigay na pensyon ng mga Amerikano kabila ng kanyang katandaan ay ipinakita niya ang kanyang kabayanihan. Makikita naman sa larawan si General Miguel Malvar. Siya ay naging aktibong pinunong general ng Batangas. Naging senior officer siya na nakipaglaban sa Zapote Bridge laban sa Espanyol. Isang komandante general na nakipaglaban sa imperialismong Amerikano. Laban din siya sa digma ang Pilipino-Amerikano at humalili sa pamumuno ng madakip si Aguinaldo. Siya naman si General Vicente Lukban, pinamahalaan ang Samar at Leyte noong unang Republika ng Pilipinas. Pinuno ng hukbong nakidigma laban sa mga Amerikano sa Tayabas, Quezon sa Timog Luzon. Namuno siya sa pakikidigma laban sa mga Amerikano sa Balangiga, Samar kung saan natalo ang mga Amerikano. Dahil sa kanyang husay, ilang ulit siyang nagtagumpay na nagtulak sa mga Amerikano na magbigay ng pabuya sa sino mang makatutulong sa paghuli sa kanya. Talarawang ito naman ay makikita sa si General Gregorio del Pilar, ang pinakabatang general sa edad na 24, lumaban sa himagsikan laban sa mga Amerikano. Nagtungo sa pasong tirad kasama ang anim na pungkawal upang ipagtanggol ito at hadlangan ang mga tumutugis kay Aguinaldo ng mga Amerikano. Sa ang bayani ng pasong tirad, nanguna sa pag-atake sa kwartel ng mga Espanyol sa Paumbong. Naging mensahero din siya ng mga propagandista. Mahusay na general na tumulong sa pagtakas ni Emilio Aguinaldo, kaya siya tinaguri ang King Leonidas ng Pilipinas. Sa larawang ito naman ay makikita natin si Apolinario Mabini, kinilala bilang utak ng himagsikan, binansagang dakilang lumpo. Tumangging manumpa at kilalanin ang kapangyarihan ng mga Amerikano kung kaya't na ipatapon siya sa Guam. Aktibong miyembro ng Laliga Filipina at isinulat ang pagbangon at pagbagsak ng himagsikang Filipino. Tiyana naman si Macario Sakay, lumaban sa himagsikan laban sa Espanya at digmaang laban sa mga Amerikano. Nagpatuloy sa pakikipaglaban sa Amerikano kahit nahuli na si General Aguinaldo. Nagtatag at naging ama ng Republikang Tagalog sa bulubunduki ng Sierra Madre, binansagan siyang tulisan ng mga Amerikano. Naitalaga siya bilang Pangulo ng Dapitan na isang seksyon ng Katipunan. Siya naman si General Artemio Ricarte, lumaban sa himagsikan laban sa Espanyol. Pinamunuan ang pag-atake sa kampo ng mga Espanyol sa San Francisco de Balabon. Hindi kinilala ang kapangyarihan ng Amerikano kung kaya't pinaipatapon siya sa Guam. Bumuo siya ng hukbong rebolusyon laban sa mga Amerikano nang siya ay lihim na bumalik sa bansa ipinatapon sa Hong Kong dahil sa pagtangging manumpa sa bandila ng Amerikano. Nakilala siya sa tawag na Vibora. Isa pa sa mga Pilipinong nakipaglaban para sa kalayaan ay si General Francisco Makabulos. Lumaban sa himagsikan laban sa Espanya sa Tarlac. Nagtatag ng sangay ng Katipunan sa Tarlac. Nagkaroon ng sariling pamahalaan sa gitna ng Luzon matapos ang kasunduan sa Biak-na-Bato. Muno rin siya sa pakikidigma sa Pampanga at Nueva Ecija. Francisco Suleman ang kanyang inilagda noong pumirma sa konstitusyon sa Biak na bato. Sa larawang ito naman ay makikita si General Mariano Llanera. Lumaban sa Himagsikan laban sa Espanya sa Bulacan, Tarlac, Pampanga at Nueva Ecija. Siya ay itinuring na isa sa tatlong ama. Pangunahing komandante ng sigaw ng Nueva Ecija kasama si Napantalyon Valmonte at Manuel Tinio. Namuno rin siya sa mga pakikidigma laban sa mga Amerikano sa Maynila. Sumapi sa katipunan at nakatipon ang 3,000 tauhan sa pagsalakay sa garrison sa San Isidro noong ikadalawa ng Setyembre, 1896. Sa ating talahuluganan, nagpayabong. Ang ibig sabihin ay umunlad, nagpayaman, paglago. Sumuong, sumugod. Cienpista, isang tao o mga tao na nagsasagawa ng pananaliksik, kalakip, kasama, tulisan. Maaaring ito ay bandido, mga tao na lumalabag sa batas o taong labas. Cienpista tao o mga taong nagsasagawa ng sistematikong pananaliksik tungo sa isang mas komprehensibong pag-unawa sa mga bagay at kalikasan, kuro-kuro, hinuha o pagbibigay ideya sa posibilidad na kalalabasan ng isang pag-aaral o pangyayari, nakatipon, ibig sabihin ay nakasama sa isang pagpupulong o pagdiriwang, pagsalakay, ang ibig sabihin naman nito ay ang pagsugod o pag-atake. Nakatapos na naman tayo sa ating aralin. Pumanda na kayo sa pagsusulit. Kanuto, piliin at isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, sumuong sa mahigpit na labanan sa Laloma Loma, binansagan siyang the Fiery General, General Antonio Luna o General Emilio Aguinaldo. Para sa ikalawang bilang, siya ang nagtatag at tinaguri ang ama ng Republikang Tagalog sa bulubunduki ng Sierra Madre, General Vicente Lukban o Macario Sakay. Ikatlong bilang, Namuno sa pag-atake sa kampo ng mga Espanyol sa San Francisco de Malabon, nakilala sa tawag na Vibora. General Artemio Ricarte o General Antonio Luna. Para sa ikaapat na bilang, Francisco Soleman ang kanyang inilagda noong pumirma sa konstitusyon sa Biak-na-Bato. General Emilio Aguinaldo o General Francisco Makabulos. Panghuling bilang, siya ay itinuring na isa sa tatlong ama o pangunahing komandante ng sigaw ng Nueva Ecija? General Mariano Llanera o General Francisco Makabulos. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa linggong ito. Hanggang sa muli! và alo